Pintas na di ka manok. Bakay. Karing ka mag-ayaw man. Nasapak nga kwa, panimuraga ti baka. Nagparati ng kalador. Anya, tigay mo nga luto na. Baka. Kaya kung man na kaya di ko, adi kinigtot. Kinigtot? Basic. Nabayag naman kasi si Daang. Ang JR talatpat. Ini masih dari kinigtot ko na ni bagay. Bulaga! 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 Wah! Wah! Ngati ko Bulaga! lakay! Ngata ko ka! Nga, adi ka rin lima ata! Kasi ba ko naman kaya matikinigtot? Kikik to na! Bulaga! Wah! Mapupukaw mo sa mati panunot mo lakay! Di ka mauawatan. Di ba ko naman kaya matikinigtot? Magagat ka! Apay tao! Kaya mauawatan. Kikik to! Kikik to!